kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing iti kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Malam yung amin nga sa nga pada papagayam. Mandi po rito yung Nemers Entertainment Production Center, ito yung Nemers Studio. Masaraga rin Barangay 31, Talingaan, City Lubot, West Lawag City, Lucos Norte, Philippines. Kaniti fan page ka dir manong nemi. At di man nga sumang bahit programa. Idi, kalman laing. Idi, kalman laing. Kumusta kayo manan? Naanan nyo di pagkasalitaan ni Raul. Di pagkasalitaan ni Raul nga paset idikal man laeng. Makaidad ka tati adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Awan ti sa malingaran tami. No di mang liwliwa ka na kayo. Makaidad ka na di pagkasalitaan. Ngayon ti pakaadawan iti adal. At dari kita'y paset ng santeng nga tultuladen. At damat di paset na katuladen tayo. Di ba? Amotemet, tinasyaat ka na siya madi. Nagini man namang agbiboy ka na tayo, please share this program. Share. Saan nga dagis di mga share? Ayan, ishare nyo, nagigagayim nyo nga hang makabuya. No, naka-online dahan na naka-like, iti program ati dirmanong naming nga fanpage. Diba? O kaya't naman tagbuya. Share. Ayan, irugit ang ano din ni pagkasalitahan. Tayo pagkasalitaan ni pagkayam tayo nga Raul. Sagudahin nga rin surat. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi, tasumang padakmanen dito balay. Kalbasan, tinagmalmalam ng nagpanagpasada iti tricycle, gabotamay saak nga tricycle driver. Tricycle driver ako, manong nemi, idi mamaamok ni Elsie anang balin nga asawa. May isang nga servidora idi ni LC, iti karinderya, papanami nga tricycle driver, nga mapan mamigat, ag merienda, mangal daw, kan mapan nagiinom. Talukam idi nga kakaribal manong. Ngam siyak ti kinayat na. Iti sinong batan kunak. Itulod ka di balayo kunak, idi manong. Ngam jamat balay mi, iti nang ituludak ken kuhan. Pinaumyang ko manong nemi, kadada na pasamak ka na kami, kadidi agsikog kasar. Ni Dennis, di inauna, manonemi, ni June, di si Maruno, kay ni Lily, ni Heidi, sos, nagatut-putot ko. Upat na putot manong nemi. Adamat ka din bukod mi nga balay, gagangay lang nga balay manong. Tinulungan dak, di kakapsat ko, nagkukontribusyon da, ninayunan dati ornong ko, kat nakabalay kami. Sa kagayasal kamot ka din silad manong nemi ng babasit. Babasit nga silad. Silad nga kasawa, silad inauna nga ni Dennis, ni June, ni Lily, ni Heidi, at damat pa nakasalas na kusina. Dirty kitchen. Kahit manipod manong nemi, di kasawa kami, kanagana na anak ni Elsie, pasada dito, pasada dito. Makanahan nga reklamo ti asawa manong nemi ka po iti kinabasit ti mapasadaan. Iti sumunagak manong nemi, sinabatak di kita anak ko.
Tang. Te sarabo mi. Te empanada. Te balot. Te Pinoy. Pasit na pasadakan ako. Amoy mo ito no. Ato mapasadak. Tada mga rekilakan niya. Gumatang na kita nga. Order yun. Namita kitawan. Nadadailan lakpay. Naminduak na platan. Nagmalangarod ka na kortak. Gumatang kita street foods dita. Naglako ti fishball. O, dadoy na. Ni, bainte. Una, sagbabainte kayong upat. Alay ka nga rodan. Nagtataray doon manong nemi na magkimatang kanot is fishball. Nadanon ko mat ni Elsie manong nemi ti kusina aglut-luto. Bakit? Adakon. Kadada ka la. Nangig ko. Nangig ko yung ungor tricycle mo. Kaya nangig ko pati saritaan yung nag-ama. Ama ni makhanto man makaparang nagijaya na ta. Naman na dapat naginatangin. Kaya makadadahal ka na ko na yung street foods. Anat masida ka ni? Marunggay. Anang araw kinaumad sangpit mo. Nakagimatang ka ko pati ready to eat. Di adda ko man. Nandiyan nangin ko namin duha ka na platan. Pepeso? Pambar mo man yung deta. Basta basit man nga tayo intrigamon, mano? Naggasolina ak. Naglagi ba ma? Tricycle mo na ijay. Awan ti hagbang mondirim. Hindi saan eh. Hindi magkasot. Dito lang. Nagrikit mapasadaan. Ay, sus, apo, kara. Oh, lungas tulang mapaspasamak ka na tayo, awanin. Matay tayo na sa mumulagat. Diyan magkaroon, makatulong. Nagling ka pumutot. Nagsasaro na anak mo upat. Nangasin na po, Diyos. Makita kami dirakdakil nga pagligsabam di kwarta ang tricycle lang. Ano ang mga rete mo? Mapanag konstruksyon. Ano dumat yung mga papasadak ang construction. Sa narikat. Anamos lang. Sagpa minsan kita damat adap gulpe makapag 1.5 bak lo at pangareklakan niya. Kasano rin mapaadal talaga naktanong kasi lang. No kahit mo akit. Taga-product. Abroad. Nakja Hong Kong. Sobrang ka-DH. Sino rin mga iwang karagitan na po? Sika. Kasano ka rin para tricycle ko? Nung maitulod mo idan di eskwela, ang kamat na nagpasada. Basta, di ka kita palubusan. Ngayon no adamang pautang kanyak to usarek. Ha? Talagang agabrudak. Manong nemi rumigrigat ti mapasadaan. Api ko na. Umad-ado dagiti tricycle ken apay ko. Bumasit dagiti pasahero. At umad-ado mat dagiti addaan ti bukod nga lugan. Jesus. No adang iti pila manong nemi. Ay nakadukan. Kung nakanyak ni Oscar. Tapay awampay. Awampay pang gasolina. Ana. Tapay lang ron nagpaksyo. Awampay pagpaksyo. Ano nga ito nag-chicks ka? Siya, kasto nga tricycle driver nga kasta una ti rigrigat mi ti. Ag-chicks akpay lang, pangalak mo kwarta pag-chicks ko. Sumapul ka ti babae, nga isot mang ti kwarta keng ka, partner. Sino ko ti babae kasta? Recommender ko ka, at ibagak. Sino? Basta. Oh, mabit lang ha. Dahil nala lang ang papel sa ninsurat, dahil address, dahil tinagan, dahil address na. Sino na ito na tao? Basta, padasim di mapanto, agtugtug, agbaser, agdurber. Siyempre, mabalbalikasin. Palibagbaga. Basta idulin mo na ito. In case lang nga, adag kasapulam, ha? In case nga kasapulang katikwarta, nagproblema ka, mapangkay iti dayta nga lugar. Sa pulam dayta nga babae, isot makatulong kang ka. Ngam saan ko nging kaskaso manong name naman pa inuwalit ko. Iwawak lang o kagan ni bakit ko de. Walit ko tumakita na kasurat nga nagan di babae kit address. Ngam di mat agukukag ti asawa. Di na pa pakibiyangan ti cellphone ko manong. Tasaan ko mat pakibiyangan ti cellphone mo.
E di ba isang malem, anong naming nga bayat, parang paspasadak, parang uray ko ti pasahero, nagring di cellphone ko. Ni Elsie. Hello, abay, bakit? Ni June. Abay ni June. Ano ti ospital? Ada kami ti ospital. Natungpar. Anya? Natungpar ni June. Kasana sa kasasad na. Nagdadarasa ka na pang ti ospital, manong nemi. Sinabat nagtasawak. Anda pa rin ti emergency room. Nakaro ka di? Kasana nga masamak? Tinarayan na ka no. Awan mo tinakakita no. Ano ti plate number na dyan jeep? Owner type jeep. Apay at atitingan ni John? Naigid ka numat? Sigun ka naging nakakita. Yung tsaka mo, kasi lang kinusunada na talagang dinumpar. Oo na yun. Dinala plate number na. Saan nga importante rin? At importante na makalasat yung anak na. Tinumuharin si Doktor Marong naimit ko ha, emergency room. Sinabat mo yung doktor. Anak mi na na disgrasya nga naisarap dito eh. Anak kasasad na. O, pagdalagay niyo ta, si Bibiyag. Iso na lang ta, tayo doktor. Naapektaran niya may isang asaka na. Natukkulas ta. Amet. Narikat na ikuti. At sugat na. Isot na rumay nga magasan. Him si Bibiyag. Agpaot lang dito iti, depende na kung saan ito recovery na. Makalawas. No, may pagnanan to di sa akin, mamali nga rumuharin. Orek sa rukot, basta makuti na. Doktor, ito reseta ng katangin nyo, agas. Masapol nga, may pakat kingkuhan na ito eh. Ken, ti gastos, bayad na, kabayatan nga dito ospital. Akar na ni Sona. Aw mo ti bakante ka nagiti ayan, di kita libre. Doon di kapilitan nga ipante ti private room. Eh, doktor, awan di kwarta kami. Eh, di pag agalat ang organ ti Ali. Diyos ko. Aw mangarti bakante. Raul, nataramidan ta. Sige, may pamulatan ti private. Magrimedyo ti korta. Pangalam nga rod, makamutan. Manong Nemi, at dali ti private room ni June. Ni Dennis, siya, agbambantay, ininto ta, nagawid ti asawak. Intulod ko isuna nito balay. Makamukha na ganikam. Naktusublatin ni Dennis Intono at may remedyo ka kwarta. Walang marod, agpatulong ka karagit ipahatag ka tricycle driver. Ni Oscar manong nemi tinawagan. Mare, nadisgrasya di anak ko. Dati ospital. Nagingat agas na. At dati private room. Ano yung private yun? Oo, ang bakante. Pre-ward. Pulod. Kat, nagpatulong tamang ka na kita yung patatang driver. Piso-piso mulat sa puso. Makaordong kakarod ng piso-piso mulat sa puso. No 10 pesos agad medyo. Ayam na kasapunan na kwarta. Hindi magakang ka nga babae kanji address. Ano? Ang malagit? Nalipatan mo? Imbal lang mo di papel? Intad ko ka? At wallet ko. Di ingkan. Dito di gundaway tamang kasakit agtugtog ko iti puso na. Inyang angaw ko manong name tinapan. Nangato ti bakod manong name. Di mo makita ti balay iti unag. Nagdorbela. Nakabaybayag. Madamdaman ba'y Dan. Sineta. Babae. Si Mirip manong nimi. Iti pa nakakatawa, basit atawa ti gate. Nakaklose kami eh. Babae. Siya ni Raul.
Umay ko maumutang ti kwartayo. Inlukat na ti basit nga rin daw manong. Babae. Na medyo nalukbag. Na medyo natainganan. Sika ka din ni Ma'am Christine. Uwen. Anda nang ibaon kanyak dito ay. Pada ka tricycle driver. Sika ka nang makatulong kanyak, ma'am. Apa nga masapol mo ti kwarta? At ito hospital dyan ako, na disgrasya. Intarayanda. Diyan nakatungbar kang kuwana. Mabaling ka tit sumarek, ma'am? Sige, sumarek ka. Hindi sumarek ka, manong nemi, isumadlat na nangirekap, itiri daw. Iti pa nangirekap na manong nemi halos, agdanan manong nemi tibagimi. Nabanglo. Nalapsat. Ng medyo bakatan. Jack Maniro kat early 40 na. Din to siya kat 35 ko. Dumanong ka. Tugaw ka. Sinot ka doon dito eh. Ma'am, mahanang ko naman natang kanyak. Anak awagan di ma'am. Sino ka doon dito eh? Manang. Habis sa rutso doon sunod kadwak. Awanda. Dari daduma, dadat Manila, daduma, da Baguio. Tay may sa kapsat ko, ada di pwesto na. Di, dua kay lang. Dua ka man lang dito tirabi. Ang nakas ting oras, isyalad to balay. Tay asawa mo nga ma'am, manang, awan na sawak. Balasa nga ka bakit. Gusto kayam. Diyan anak mo din hospital. Uwan manang. Kahit manot dawate, manot utangem. Nagaginadig agas sa nakaada ti private room, baka makalawas na sa jay. Nangina. Mabait lang aron. Iti pa naka-terrace manong nami pa naka-porch, ti balay, tinangibat yan na kanya. Madamdama pa'y, Raul, dumanong ka to eh, dito sa halas. Manong nami nakabangbanglo nga bakit? Unuha nga bakit? Asla, ububing bakit lang nga nangip siya. Neto eh, kumanahin. Binilang ko manong, 25,000, ma'am. Manang? Inutak ito nga bayadan. Sige. Anak katipag sa pulam. Tricycle driver lang. Kaya manong nga, manot itinag mo, itong galaltaw. Di, kaslag boundary ako nakuha na, mga itinagak ti 150, iti kadal daw. Tapno mabayadak. Sige. Agyaman-akmanan. Kastalatan. Agyamang kalatan. Ano nga teramidek tapno napimpi sa panagyaman? Alangan mo't nga rakupan nga manang. Hamutin Dinakaikat arakupan, nabangluwak man. Di arakupan ka. Nakamangmang lumanong. Uri la imingar nga daw gusti. Arakop ka dilaeng? Hindi mo ka di magustuhan ti lips ko? O nagsisigarilyo ka? Tsaka kahit nagsisigarilyo? Nagsisigarilyo manang medyo pasaray minalam na uminom basit. Niwang kagsigsigarilyo. Tsaka kahit agad sigarilyo ng bibig. Kiss me. Naghimas manong. Mapanggan mo na. Ay, nakon. Okay? Tumigat. Program nga ti agitan nag, uuwan manang. Inakaruden.
pagayam sa din nung pagtungpalan na dyan, imuna arakop ken bisito. Ket mapan nag-agreement ti 150 ti minalam. Yan. Ada kasi dyan nga babae nga nasarakan ni Raul. Papagayam padaanan nyo tituloy na. Yan, di mo damang agbibuya ka na tayo. Happy watching ka na kay aming nga sangapada. Oh, okay, hintayin ni tuloy pag-apsap. Dati pagkasalitaan ni pagkayam tayo nga Raul. Ituloy tayo nga ibasa. Sagman nga nagsubliak ti ospital tapno nga nagsublaten mano na yung Dennis ngagbantay. Nagawid dito balay. Inaibak ta sawak. Ada na bulot ko a kwarta. Dito yun. Nagbungbang na naman 25,000. Ang bulodam ni Manang Christy. Sino Christy? Dahil nagpapautang. Kasanong ka mabayadam dito balik kasi agboundary act kano 150 ti kada aldaw nga nag-iyapon di kang kuwana. Kaya manungorod nga aldaw dito Kat kwenta ma. Nagsiyad na agpautang. Sino nag-recomendar ken ka? Ni Oscar, napatak na tricycle driver. Mabali siguro nga pangutangan damit mayat man. Talaga nga mayat. So na lang saan ka nga maksayan na dyan mapasadaak 150 Tungal daw. Iso nga lalaingan. Gagagat kang agpasaan na. Ano nga ron? Sakti mo pa nagbantay. Sublatik ni Dennis. Sige ron. Nakaturogan man name ni June. Ideya. Biting kik cellphone ko o maubrak. Diyan man makaturog. At nakasano ka, jakpat ng siyat. Di ko nag-ring cellphone ko. Ni Oscar. Hello pare. Ana. Ano resulta ti amin? Madamag ka na. Agawa na kang ka. Ana. Okay. Okay nga rin. Okay. Ayaw mga rot. Ano dito hospital? Siya nagbabantay. Nagpaalang nga rin na. Kasano, atak mo dito. Pabaling mo panahon siguro. Adamat mabaling pagginuman dito sa akong hospital. Alakit, nga rin doon na. Inanawak na anak ko man ang name. Kahit, maalak ba ito na? Ana, gusto niya ka na pasamag. Pinautangan na. Kahit mo masawan, awan ti ano nga niya magbagam. Hanggang nagpayala. Inarakop ko lang sa ko, binisyo to Gilips na. Nagkaboy ka na. Alagang awan na pasamak yun. Awan. Ayun, milan lang na mga naggipunti. 150 ti kadal daw. Abay ngamin, dahil diti bayad na. At kasapulan ti kasjay. Di mo timbagay ta. Di pinanggusto ako ma. Abay nala daw, tulibigat. Paggusto to. Malipatan lang to di utang mo. Uri saan ka nga mang 150 iti minalam. Basta sa balit i-deposit mo keng kuwana. Kaya mo kiti manong naimikit agang angaw ni Oscar. Sana masublam. Simublat na nga nang bantay ka ni June manong naimit kabigatan na. Agpasadak ti kunak ang mati mapasahero. Napanak ka di ti balay daman ng Christy. Nagdurbela. Sindeta, manang ni Raul. Oy, nagsapa ka nga umay bangdad ti boundary mon. Inlukat na. Wow.
Nakadaster di, nagayat mano. Saka talagang nabanglulat ka. Sumurag ka. Itad kulatan. Sumurag ka. Sumurag ka. Dumanong ka. Bikas ting oras yung may mo. Abay, madi, makadisturbo liplapas ka nagdalos. Kaya na, kadigdigos ko. Sumad lang ka nakabangmanglo ka, manang. Mamangluan ka kanyak. Lipate mo yung utang mo. Ha? Basta, umay ka. Iti kwarto. Ano pagbut nga maya, nakabut-butengak? Amo mi di may kadikalman. Anda ito, crush ko na ito ko na. Gabuta, nagwapo ka, macho ka, nalaing ka siguro. Manot putot mo. Upat. Nagling ka kami pumutot. Sa anak pa yung nagmenopause. Mabaling ko kitawan. Di anak ka pa kalaglagi pagkan ka. Pagod din na saan, manang? Manong Nemi, saan nga kaputa talaga nga dented na kanya kakwarta. Ngayon talaga nga krasak met manong. Saan lang at kinabanglunan do dikit kinarumpi dikit ibibig na. Medyo chubby. Ngayon okay. Mayat. Nakamay-mayat nga rakupan. Inarakop ko manong Nemi sa ko inamalan dikit ibibig na. Nakaimimas manong. Nakaimimas nga amang tibibig na ngem tibibig ti asawa. Manang runa ita na. Talaga limos siyang matente asawa kabato pat nga anak kalaman. E din to ta, nakakeker ni Christy manong Nemi ti pagina. Nakalininis ti kutis na. Agbadbada kami nga lamo-lamo kinimanang Christy at da kami ni tirabaw ti kama manong Nemi. No, nakamaymayat manong. No letson kumakit permiti iya, imas na. Kalkalingan na at katakil na manong Nemi, no letson nga baboy ko mo. When, awan man ti korte, ti bagina manong Nemi nga nakaklindinis. No lamsam tagsa o manong Nemi, ultimo nga nagbabaitan, ti ramay, di kitisaka na kit mabali mo nga, dilpatan. Nakastat inaramid ko manong. Dinigos ko isuna nga nagidag kakabarang agek. Nga duma-duma ang bagikpasat, ti bagina, iti bibig na, tengad na, iti barokong na. Kansaan na ka nagamak manong Nemi nga napan nagpisaw-pisaw, iti sakaanan, iti kuweba, iti nagbaitan, di kiti nawas na nga lupo. Nakapigpig sa tiba nagas-asog na manong. Oen, impakat kumontent gusto huri ba man pa'y pamitluan ka ko na. Nadlaw ko manong Nemi nga namin duwa nga nagburnok tirik na na iti adak iti baba. Gumanat siguro manong Nemi sa kapuna nga ginuyod na ti ulok nga pangato. Iti pa naglanang manin di bibig mi manong Nemi apag isumeten na nga kabatog na ti kuweba ti termi nga naka-ingar nga armas ko. Simreken manong Nemi ti beklat iti uneg ti kuweba. Saanin ni Virgin manong ngem may kamanuak nga tanga lalaki ti biyag na. Nagkabalyo ak iti rabaho ni manang Christy manong Nemi ket ore kam na naggadan. Wen ket isuman pala dito ti babaeng agkunot manong Nemi. Agkunot dya ko anak. Kasalangiwat manong Nemi agkunot. Pinaspasanan manong Nemi ako nimbati na. Thank you Raul. Amom? Sikat may kadwa. May kadwa klain? Sinutin mo na. Saan nga sikat pa niya bagay kan sinutin mo na. Kat kayat ko. Awanton di may katlo. Sikat may kadwa kan tagnanayan.
Manang abi kami sa kagasawa. Tsakon kaya kagasawa. Basta ada ko mga anak ko. So sabi ko mata mapututan na. Katuhan nyaman ti kasapulan nyo, ti pamilyam, itad ko. Ada ka din negosyo? Awan. Anong pala nga kamar ti kwartam? Ado di kita agad interest ka kwartam ti bangko. Kasta. Adot urnong ko. Pangusarak ko mga turnong ko. Kita umat anak ko. Iso nga kahit ko timantaan ti anak. Di ka nga kakabsat mo. Kita adamat trabaho da. No, kasapulad na, emergency, kita handa ka mailan, di mga tedak. May kamano ka matinga tinulungan. Sisikapay lang. Awan ti sa bari nga tinutulungan, nga tibayad na katibagim. Sika ti may kadwa, nga lalaki ti biyak ko. Imuna, di ti first love ko. Idadak pa lang di college. Iso na lang ta. Nagbaling ng stricto na di parents ko. Iso nga, saan kami nagkatuluyan kaputa saan da akayat iso na. Nangasawa ti sa bali. Manipod man ti din, saan ako nga nagayayat. Italang manin. I love you all. Yung asawa ko, manano ko man ang asawa. Di ba yung maya tapos makatulong, matulungan ka na anak mo. Saan nga problema pati asawa mo? Sigurado nga problema sang karit. Nangruna basit iya puntek. Di naman bang pasada, umay ka dito eh. Tanong manok kahit ni bakit mo nga, iya pundem, disititid ko. Kahit masawan, dito yung kagpasada. Katuan, siyakti sa kayam. Na ganun, di mo kaya? Anak maibusan di gasolina, di nakal nga reservam. Hanggang gasolina iti makalawas. O, di ba? Kasano namamuhan ti asawak ti amin? Maawatan na nga tamet. Taon reklamo na dyan, basta addicted mo ka kwarta. Papayan mo, kasang babae. Pero na nga rin na babae nga naduma. O rin babae nila kayo ko, basta itad na amin nga sweldo na ako na na. Diba? Kasi ka, o rin babae ka, basta mga ipunti ka iti abagbagiso nga mapasadaan. Manukadwam no ka nga apunti ya. Sa nga mo, o di anay mga 1.5. Kumusta dyan anak mo? Barbaring duwa, talo, nupat nga daw lang. Alis tumat nga makapag-recover. Sige nga ran. Ha? Apagsundo. Mga antanton. Ang dublyan pala ti mga andito eh. Alam mo rin, ha? Manong nemi sambat kiding inaldaw. Every other day manong nemi nga mapanak ag deposit. Ang pingawan ka di kalman. Alangan mo't aka. Every day makakumutto nga. Igatangan kat vitamin mo. Kaya mas matsitsidan nun tato, mangang to'y mangang ka. Sa katuban sa bali pa ka na. Adan makabulan manon nemi sipo na dinabasamak kada kami kani Kristi. Nakarwarin ni June iti ospital manon nemi awan ti problema ti kwartata. Ada pinabati kada dya inted na nga 25,000. Manot na bati. Dinamag ko kinelsi. Nakurang nga sa 10,000. Pangusaram nga ron. Di, iduling ko dapang emergency. Nana, mabanggamit lang agip apunte, 250. Di mo siya pasadam. Adulat ta. No agbuenas, nakapag 1.5 bak. No hangag buenas, 1,000. No talagag malas, 5 gasot. Sabi ko saan nga malas? Sabi ko tayo, mangdad ka 3,000 ti may isang aldaw, di okay?
Rinibot sa ngaribot masal daw. Di nalalay nga paingam di mga opisina. 1,000 di per day ko. Manong nemi ti amo kidikit nila yung Oscar ti makaamo iti relasyon mi kini Kristi. Pati kaya mi do mga tricycle driver. Pare, kupot-kutong ka. Saan ba daw? Lumuklok magkakadya. Mapaspas ka nga na lang kaya. Sa bali lang di bakit mo. Dapat sa bali. Sino ko nga, di ka, saan ka nagulpot pa, pare? Buenas mo kindi Da pagkautam, ada alkansya, mapagkautam, urihang agpaspasalan. Tilad na bagbagan, pare Rafael. Aman, sino kong matakam mo? Makitam? Diyos susto. Talaeng nga namamon ni Mrs. Delikado, pare. Iti na minsan nga malem, nemi, kinadwak ni Oscar nga lapan iti ayan de Kristi. Mabalingan takadwa. Katagawid lagi di. Apit umihan ako. At kami nakita-kita yung naimas nga arag ito, divider mo. Mabaling ang lokatan. Bakit mabalin Hi manang, kumusta? Kastoy lang. Indasaran na kami ti arak kan pulutan mano. Ano pare? Laminom ka. Sige, hindi ka uminom. Amar, minamak. Apo, nagato pa nagtaog mo. Naimas. Si Jack, ninamnama manong namin na imasaktin minong. Naging Jack napupuutan manong nami. Jack gayam nakaawid. Makari nga kiti. Tenga trabi. Kakaidak ni Kristi. Bimangunak. Nabanak ti CR manong nami mismo. Diyos ko. Anong tulag kung na nadibalayan? Sa purat cellphone ko manong name Rimarak. Naisaragayam na tricycle ko. At sa jet, cellphone ko tamok. Nakadadong miss call manong name di asawa. Text. Ayan mon. Abad di ka ba't nagawi din? Saan ko manong name niya? Binasbasa niya duma. Naging ganga na. Nagunin ni Kristi. Raul, sabi niya, Jack, nakaawid. Sinansot ko. Kasan ako man pa makaawid ka? Kahit binagbagkat na kaniya Oscar ng Sirrek. Yung bagman Jack, nagkabaw. Kabaw ko ano, palapsak ti uminom ka. At nabasa ako mga rod. Saan? Gagdi ko sen. Ha? Tapno mabang arang ka. Ilutuan ka ti kaldom. Ha? Alam nga ron. Pinagkaldunak mano. Kalbasa nga naka di gusak. Nagling itak. Kabayatan ng kalkalduak. Nakadato miskol ti asawak. Anong duwar ti magkakagwana. Abay nga di mo yung magati pudno. Pudno ha? At ang babae, kasta. Sikat kagakasatan nga na babae na. Ang bago naman kasta. Dahil yung babae at mangmangtad kang ka. Di ba? Tila pagbagam. No kayat mo, datantagdan na. Panhawak ti pamilya? Katsikat ka din na, kasta. Uwan. Anong to pengordig? Mag-agbiag pengordig anak ko? Mabiyag ko mga ni LC? Agyang nga rito ay, ipauitam na tati, kasapulan da. Hanya? No, one time, itad mo ko nga, iyap apunta yung magkikuha na. Di pagbalin da, 2,000. 2,000 tunggal daw, dito pala kayat? Basta, dito'y ka? No kayat mo, ikamadla sarong karin da, pakumustamin da. Anak ako nam, datanda kasawa.
Ket itut ko amin nakasapulang. Mayat nga ta ni Raul. Pamilya kontra may mesa. Ngayon magdadmat kwarta, itinal daw. Anak ko na nga ta. Aman tayo papagayam song madatang sa lutsod. Ituloy tayo, hindi igibos. Doon sa din pagtungpalan, di pagkasalitaan ni Raul. Manong nemi, di kaya't nagitpagustuwak pa ito dahil nga agsapa. Na talagang kayat na. Awan na pasama ka rin tayo, ito na baratag ka. Isong ita. Ngayon di mo yung magbaga nga panawak ti asawak. Awan ti kasukat da. Ano napatpatag na amang ti pamilyak ni mitis ka. O sige, saan ka pilitan? Oh my God. Awan na pasama kidirabi isong itahan na mapasama. Pinagustuhak manong nemit at naong makunana. Yan tangit naong haranak baten sa pinagkalduna. Pinakanak man yung tilukod to'y. Kasalasaan nga mapmapnag, kasalasaan nga maumang. Sa agawin nga makaumay. Agam abrutak. Monotawan ko idi, inted ko tibagik ti first love ko. Mano, 19. Sa manipod idi, nagsina kami, 24 ko. Manipod 24 taon ko, aging gana ita. Sakbay nga nagsabat ti dalan ta. So panakaraman ko pa ilang. Manong tawal nga awan pulos na raman Tika mamatikin ka. Man. Idagawid akon manong nemi. Oh, alam na ito Nabangbang man natin Buwan. Saan ko na ibang ko di kalman. Mapang ko maibang ko. Pangalalam tikas ka. Kalagsinsinira ka rin pa utang ko. Kasta. Wano sagit o adot umayin ito nagbayad. Alam mo na, napilang pa kayo, ayaw mo kinibaka mo. Sige. Hindi sumang pedak dito balay manong naiminatan na. Kas taon na yan, kas lamasing ganin manong ni armalay, tingiwat ti asawa. Sobra ka, hanga dito ro, hanak sa batin dito ro, ayaw mo nagtantaunag. Nagam ka pa. Agpipusol agad ipat madamag na kanyak. Nagam ka pa, apay ka di ka. Pwede ka nagawin dito na, Nabarte ka. Nakabarte ka. Yan da, Christy. Sino Christy? Kaya diya, nagpautang ka na tayo 25,000. Natapainted na, oh. Nagtadmanan mo, Tapos saan kang agungat. Kaya, inayaba kami ni paring Oscar, naginom kami sa dyan. Inimas ko matintiminom. Bakit, naturo ka kung sa dyan, alangan ba't nga kawit ak nga dukas matisgrasya ak ngay. Kananang tinapasamak. Kat naturo ka. Ibagam tipod no. Saan nakakikat na di nga babae, di kasi katakal na kwarta no. Taiwat mo. Makatuhin. Ito ang salita. Ibagak kang katipod no. Ibagak kang katipod no. Ngam saan kagwalwala. Saan nakadanungkan, saan nakatumpain. Gabuta, dakkel tidak itulong na kada tayo. Hindi damo, hindi mapangko, alaan ni 25,000. Ako pa na pasamak mi. Hindi mapanak ang boundary. E dyan, oras amon nga baybayadan ti utang mo. Kunana. Pinagusto, met? Kasunod lang nga ang babae. Aba do, kwartana. Hamang nga pananutan ba no, apay nga do, kwartana, katilangan na. Inuunangin siya. Bakit tabalasan? Kaya't nangasawan nga lipliputan, naglipliputan no. Nagyaman ka. Kaya apay ko magyaman na, shh, tata ka. Yung oras mo ito pa nagkita. Ang dadagitipadam nga, asawa nga babae nga malipliputan. Ngem, anat maganap da.
Agbabayad di lalaki, isod mang gastos, baybayan na di asawa na, masaksaktan, hanak supsuportara. Inito ta siya. Ada nakaduling nga kwarta, di ba? Inayon mo data. Di ada ornong tayon. Pang emergency, uno, aramating mga gabrod. He! Awanin tirantak pang nga gabrod. Gabot at damit mamangta din, gasta. Anya tamok, baka nung sumangpat ka sa diya, kita mabaybayam na kita anak tanong, mas magaling mabarak abroad. Kaya talaga pa, anti ka palubusan. Masaksak ta, anak, Raul. Nagpraktikal ka. No baybayan kayo kuma. So, agree ka. Ngayon saan kayo matabaybayan? Sobra-sobra pa. Igasanok nga roden. No ipamuamin keng kuwana. Ireserbahan ka. Sa mesa, nakurang matintinteres mo. Gapo siguro ta, mabaybayak ti bagay, so kakasyaay. Hindi mo baybayan ta bagay ma. Damat kurta ka ramatin, nagpapintas ka. No agawid ak, di okay. At dalagasak, sa kagawid. Kabay lang mga dua. Kabay lang siya. Di amok idi manunemi kat okay yan ti amin. Hindi makadakas manunemi. Naamuan ti asawak ti address ni Kristi. Kahit napan na rin na ut manunemi. Pinagsausawan na kano. Namuak na ita, edi mapangusarong kara ni Kristi ti malem. Abe kastat langan. Anak langan. Nakamisuot ka. Dati-dati na umayak kat nakaisam ka, nakaragragsak ka. Ngayon mapin kita. May remote ya asawam. Ha? Kasano nga? Tsaka mo nakasano nga amuan na. Nakasasya ati pa ng sangailik. Pinastrek ko tunay. Apa mga nakastrek, bedyan. Chat. Dinakpulos pinagsaw. Numuna ta ulit-ulitan ng ibaga nga takasak ka babae. Aga-agawak ka no. Naglukot at siya ka babae na. Abay, pagpungtot ka. Sasunod saan nga makapungtot? Pinagsawsawan na kakit din. Imbag na sana kang tinong no na. Ay padasin na, takdakil di bagay misuna. Ang muna siguro nga kakaasiya nga doon nagtusul ako. Baling ko ang papulis. Paibalon. So, nga pinagsawsawan lang. Diyan balata si mong usang bata na dinakbadenggan. Kalbasan na pimanong. At ang ano dagas nga mapasamak kanyak no saan kang isina. Babamlat iso na. Raul, husto iso na. Dagas aklaon na yung babae. Number 2 at kamalala akridak. So, gubdandan ti amin. Kristi, apay, nagbaling ka na nga patagkanyak. Asa nga mabaling nga, basta lata nagsinat, ha? Ore siya, nagbaling ka matang na patagkanyak. Ngam tsaka kayat, nga pumayso ti baga, ti asawa mga gaagawa. Ngawang konsensya. Maawatan na kang tubad lang, ti amin, no? Nagsinatan. Awanin sa punong pay. Kwenta ik na idintat ko yung kaado. Nung maibos pakalakto nga ron, bahala ka. Basta sinatan. Agam Kristi, sinatan. Agawin kan. Katsang kanton mo umay. Siyempre ganito nagtibalay manong nemi inlak na. Agtugtugtuka kung saan ako ngilinukatan pa'y. Pinansa ko pa naman iti kusina, baka no, nakalukat ko na kung saan. Nati mo kaya di saanan ko na ka. Sigakit din kapkamatik. Nagawid ako manong nemi. Sinalangat ko di asawa. Abay ka na pagkarimaot.
Rumbang lain. Abi ka di mo maawatan. Di mo ka di mo, nga insinan ako, rumbang lain, nagtungpal. Agtindag tumanan nga, manon tumalat may iapuntek keng ka. Nga balin na. Ore mo pa yung uti iapuntek, basta sana ka lipliputan. Ma'am Elsa naman minsan laglag ka. Siyak, laglagat ka, mangilaban, ti kalintekat. Nasak tilagal nga asawam. Ipalubos ko nga ron nga, dumtang tuto aldaw nga, saan ka sumangpet? Nga din na amdon na dyan nga babae, nga baybayan na kami. Kinabudno na, enjoy na ita. Ngayon, 2,000 nga inaldaw, ti maitad ka tayo dito eh. Basta nakamdagdan na. Ngayon, saan ko kinayat? Gapot na kayo, ti pilik. Maragsakak lang na nagsina kayo. Raul, pagsayaatan, ikalkalikakop ko. Agbuteng ka kinabot, Diyos. Basol. Dakil nga basol, tararamidan nyo. Kaya agpasada, tikabigatan naman, name adlaw ni Oscar nga nalidayak. Sabi ng lidayak ka pare, nga ka na po gustuhan. Awan kami gani. Kristi. Ano naman kayo? Insinan ako. Tapay. Nabang namin remote, asawag sa dyan. Kahit kumamat ka kang kuwanan, nagbali na nga napatag ka niya, pare. Ngayon napatpatag nga amang latamat ni pamilya. Hindi, mga ka na tagtugtog, may tumat na dyan. Kamalman naman ang name. Napanag nagturben. At masidig, sundeta, lalaki. Ay, sir, ni Raul, umay ko magbayad. Ada utang mo kay ni Christy? Ada sir, tantanagak din na daw. Basta ka tricycle driver. Ibatim latan. Awan ni Sona. Napanin sa Manila. Di, sakladat pangitam. Ada ka daga kas bili na, sir? Awamit ka di ang... Itut kunto na nga ro din kung kuhanin ito sumangpet, urungik latan. Baka saan nga sumangpet. Aganan sa Manila, itibalay ti kapsat ko. Imposible nga saan bakasyon, sir. Sige nga ro din. Manong name no ape kidi kas jeti na pasamak. Ken no ape met nga nalidayak. Madlaw ti asawak manong name nga nalidayak sumangpet. Napasadaam. Ito eh. 700 lang. Malas eh. Tao matin titagdagasam. Nga mangtid kang katibonde. Nasurok ka sa karibo. Kuhanin. Adal sa Manila. Isot lilayam, taawanin ni Christy. May na-imas kami siya. Si Kamet, kagangay ang sabali imas mo, sabali imas na. Loko. Ano di madlaw mo kanya? Ada, agpapapintas ka. Ana nga ron, agpapapintasak, tapos nakagsapulin sa bali. Kaya nagsapulin sa bali, masot mga kwarta. Loko. Maditikas jay, kung gundawaya misuna. Duwa nga basol dahi dya, lipliputan na, gungundawayan pa ni Christy. Doble nga basol, isang salakang ka, babayan ka ni Apo Diyos. Dakkel ti na itulong manong name itinuurnong nga naitid ni Christy kada kami. Tayo din nagraduaran ni Dennis manong name kinagbasa ni ti college. Mapabasa takbat ka din mapatatang nang. Damagam gininanang mo at naman nakaduling nga kwarta na ko. Dito mat kinakaot dahi dyan, nagagat ba ni tatang yun pasada. Di makamagbasa ka ron, mga na po Diyos. Dito si Marunong nga nagraduar ni June, Marunong name duwan na kiti adda ti college. Saan nga may bus? Nagatap. Marunong ba't mo pag-withdraw sa nagagat ka man? Kakasan na tamad na po Diyos. O makita mo. Nung agbaling ka na siya at nakakagarami ti dakos, pambindisyon na kani Apo Diyos. Aging ka manong naming iti may sang nga malem nga da pasahero nga intulod ko iti mold. Okay. Ibalbalik ko ni tricycle ko manong naming
Idi na makita nga magmagna nga babae nga kibkibinan ng ubing. Nakiktutak di balasin ko. Christy. Kinamakam ko ida. Christy. Christy. Ha? Malasin na lang. O, pinagbalbaliwan talang ama. Taanakam? Anak ko. Ha? Kaya ngingas ko. Wen. Anak nagan na. Damaga ma. Hey. What is your name? Raul. Inalang tinagan ko. Wen. Can't take you, Raul. Nakabakasyon kami dito eh. Ano ba ka ito pasyaran di balayo? Ano pasyaran ti anak ta? Okay. Ngayon no siya. No more. Agamanak. Agamanak ko kayo ka. Wen. Thank you ha. Orawang kan, adamat kasukat mo. Ganun, mas magalikan ta, the problema, financially, alam dito sa cellphone number ko. Sa balin na din, number ko nga dati. Ngayon may pagkablang ti agpatulong ka, no, mawatak ti amin. Sige, in case of emergency, tawagan ka, Christy. Saan ko ngayon pudpud no ti asawak manong name ti amin ngem. Timawag ka mismo kaniya ni Christy kading pakaamo ng birthday ni Raul. Kinindaw na manong name nga matender kami nga kaduwak ti pamilya. Napangkam nga rod. Manong name kat nagbalinan nga naggayem na ganituwa. Naibaga ti amin manong name nga putot ko ni Raul nga anak na. Yung nagbalinan nga singad nga gayem na ganituwa. Karing case nga dada kiti kasapulan mi problema kam ti kwarta manon nemi nang runa ket tatalon kiti adda ti college. Umasdag kami kang kuana. Nga awanen iti supad danyaman nga tulong na kada kami. Gabutan nagbalinan ng nasingpet suna akasmet kita singpet ko. Edi agdama manon nemi duman di kiti nakapagturpo sa ti college nga anak ko nga dan napintas nga trabaho na. Dua di kiti adda pa lang sa nga naggraduar higher grade, kaya nadamatin ti college tiya, may katluhan ako. E rinto, tanikan mo't iti business, ang basit nga business, manunemi ni Elsa, nga naggapo kaniya. Christy, tipuunan na. No ada okasyon dito balay, umayda Christy, kati Raul. No ada okasyon di balay da, mapang kami metasang kapamilya. Amon di kiti anak ko, nga ni Raul, kat kapsat da iti ama. Awamaten tinagbaling nariri manong nemi tinagbaitan di kiti dua kana awamaten tinapasamak kada kami kani Christy. Dito nga rin manong nemi ti pagkasarita kadagyaman naklawon iti ano sumo nang ibasa kat sapay kumata damat na ibatik nga adal liliwag at pagsarabingan ti biyag kada kiti pata kadi ngeg. More power to your program and God bless. Kadagyaman nga pagayam mo Raul.